88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maabig masanto sa kabuwasan Pangasinan Dagupan. Wadya lang rin balitan matua, sari balitan kontra, kakontra na saray fake news. SBM, saray balitan matua, di pasabihin na say lawas yun kaaro, say kapaborito yo Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaantabay tayo sa alon na nagad puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Agaw lang natin na Huwebes at ating tanagagik petsa 12 at bulan na Pebrero taon 2026. Ay, siya nga pala sa mga seminarista po natin from all over the Philippines. Welcome to Dagupan City, welcome to Pangasinan. Andito po sila ngayon sa ating lungsod ng Dagupan, sa ating lalawigan ng Pangasinan for the National Sangkan 2026, na kung saan lahat po ng mga seminarista na nag-aaral sa mga lahat ng seminaryo sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, nandirito po ngayon sa ating lungsod ng Dagupan, and katatapos lang ng misa kanina at according to our information ay mag-uumpisa na yung parade. Magpaparade po yung ating mga seminarista. So they will be here for about 6 days. Nagtay nalilingo at ating tanagagik. That's totally 1 week. Tapyan jaruntan at mas napabiskag daniman. So may pananisya da. And service among seminaries in the Philippines. Yaayan na meaningful celebration at ating tanagagik will serve as an opportunity for every seminarians to grow in brotherhood and deepen their commitment to the priestly vocation. Kanyan idasal tira at ating tanagagik iraraya seminarista tayo, yakumunat natultuloy so sa may pamparidan to. So again, sa lahat ng mga seminarista po natin from all over the Philippines, welcome to Dagupan City and to the province of the beautiful, beautiful province of Pangasinan. I love Pangasinan. And we hope that you will also learn to love our province, Pangasinan. Oy, kong hiwachay,
Kong Hei Fat Choi. Yun. Malapit na rin po yung Chinese New Year this coming February 17. At si Katutan susamay Chinese New Year, Year of the Horse. Year of the Horse sa tatang tanagagig, kabayo. Mabisbiskag. And at this early, ay bumabati na po tayo ng Kong Hei Huatsai, Kong Hei Fat Choi, sa lahat ng mga Filipino-Chinese community, sa ating maganda at napakabait na ninang sa kasal, Manang Celia Lim, kay former Mayor Brian Lim, at kay former Councilor Irene Lim. Magandang umaga po ang Kong Hei Huatsai. Yan. At sigurado tanatatang tanagagik, wala lamot iray nanang nang yon Dancing Dragon. Yaon sayaw di tanad sa renanda harapan na sa establishmento at atang tanagagig. And on that date, February 17, at under proclamation number 1006, ang gapoy loob. February 17, 2026 is a nationwide special non-working day in celebration of the Chinese New Year as declared under proclamation number 1006. So, si Katiran Pilipino, ang gano aliwatayon puron Chinese, at we are also given time to pause, to celebrate traditions and welcome a year of prosperity and new beginnings along with our Filipino-Chinese community. Ayan Kong Hei Huatsai, Kong Hei Fat Choi. At syempre, this coming February 14, nako, love months lang tiyatatong tanagagik. Pero, for the record, antayo ta, yes, ay bulan na Pebrero, it's not only about the month of the heart, buwan ng pag-ibig, at bulan manaya na arts, this is also ay arts month at atong tanagagik kanyan. Dakulam arte. Arts month manaya at atong tanagagik kanyan sara may mahilig at art. Ara may antaday man drawing, antaday man pintura, agawin tanatatin tanagagik, alayon sara may man pipintura abuga. Sana rin mo irawan. Araya may pikabyangan na sari national artist tayo. Sa Shupari national artist tayo siyudad na nagupan. Si Lucky Daddies. Insan si Mr. Bernal. Araraya. So, national artist tayo siyudad na nagupan. Duarala at atin tanagagik. So, ibig sabihin, mabilabilay so arts mat at siyudad na nagupan. Naguntan. At ang labat at atin tanagagik ta karmanan niya tuloy mo lang tita na andilad bilay. So sa kay saramay artist mo ya. Ta si katinan panday na sarili. Pigaran lay so pinapanday tumat at atin tanagagik. And by the way, wala advisory yan awat tayo. Judge say February 14. Matay alas 8 kabuasan, yang gad alas 10 na kabuasan. At isara itan so dalan at karanglaan ianggad Mayumbo Road. There will be a temporary road closure tapyan itdan na dalan so isabi na sa may convoy na si Andilad Bilay, former Speaker Jose De Venecia Jr. So ipapakabat at karaklan, there will be a temporarily closure nasay dalan malapot tad karanglaan yang gadyaay at Mayumbo to ensure the solemn and orderly arrival nasay hearse of former House Speaker Jose De Venecia Jr. Pero hang kayo nga madanagan lukasan da mo itampol. So sa tanya dalan after the activity. So sa February 14 and 15, sa bangkay na sa former Speaker of the House Jose De Venecia Jr. will stay in Dagupan.
Anti siya awitan dalamat di manad Manila, di man la diretso da batasang pambansa. Di manad House of Representatives. Pero may panawagan po ang ating kapulisan. Ang panawagan po ng ating kapulisan, mag-ingat po sa love scam. Taniyan tayo sa February 14 malanti, bulan na puso, agontan. Pero wala rin scammers manaya at sarian panaon. Wala rin scammers at sarian panaon. Kanyan papasakbay sa PNP, ni paakared saya. Mostly sa rin nabibiktimad sa raya, ay scam, love scam, natatawagan datatan tanagagik. At sara may elderly, aramay single. No aking matanto, magangganuran na biktima, ta siyempre, they are sad, they are lonely, and their loneliness makes them weak. Twa, their loneliness makes them weak. Kanyan wala tan sa pasakbay na sa PNP, yasay kwanda tatan tanagagik, the PNP is urging the public to stay alert as online love or romance scams continue to prey on emotions, often leaving victims heartbroken and financially drained. Ninyo tanayan. Actually, wala rin nanunang kumalad social media. Kaya looban mo ala at atang tanagagi, iyo anong siya dala diman, itong number ko, call me if you can, kanto, at the right price, at the right place, kanto, wala rin nanunang ninyuntan. Ay, okay. Sa ikwanto ng PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., hindi masama ang magmahal. Hindi masama ang magmahal. Pero, mas mahalaga ang mag-ingat. Mas mahalaga ang mag-ingat because ang mga scammers, they take advantage of your loneliness. Your loneliness, your trust, and hope, especially online. And we want the public to enjoy Valentine's Day safely without becoming victims of deception. Sinasayay, most of Sarian scammers sa tatang tanagagi, kwanto ng General Nartates Jr., they pretend to be foreigners or overseas Filipino workers. And they invest time in building emotional attachment, often avoiding video calls, agdagiraman panang professing love too quickly, and eventually asking for money. Nusate kachatyo at social media, ginapon to kayon kuruan na kwarta, i-block yula, agkilami ko communicate, tantayo lay purpose tutan, basta say sate kachatyo at say manunan punto tuntampulot unkakaraw na kwarta, scammer tan. Si Katute tandaan nyo, kayo nalilingo si Kiran Lover Boys. Sa ikwanto lantin ng General Nartates, mabilis ma-inlove. Laging may emergency sa pera at maraming dahilan kung bakit hindi makaharap. Yan ang mga red flag. Mabilis ma-inlove. Noon, binbilang at natang kilabat akapanchat, saksaki oras labo alay panchat, I love you, kwanto lang tampulod si kayo. Ay, age, batik kila. I-block yun lang tampol. Once they ask for money or personal information, that's your signal to stop and walk away. Kwanto. And never send money. Never send money. Kay mampapawit ng kwarta. Do not send intimate photos or videos. Arati sexy panlaman nyo. Kaya gipapawit na rata ng social media. Or personal information to people you have not personally met
and fully verified their identity. Sa ikwanto ng General Nartates, kung may duda, makinig sa kutob. Kapag may humihingi ng pera o sensitibong impormasyon online, mag-isip muna. Mas mabuting magtanong at mag-report kaysa magsisi sa bandang huli. Yan. Ang pagsisisi laging nasa huli. Kaya bago kayo magsisi at maging huli ang lahat, be alert. Be alert at atong tanagagik. Ay, no akin matanto atayak i-scammers hanggat social media na infiltrate dala at atong tanagagik ninyo rarata na. Scammers malante ang tinagawan tayo ay. From the word itself, scammers, manggawaray, kalukuan, pakakwartaan data atong tanagagik agauntan. Pero sa ikwanto ng Ate Amy Marcos, dangalyo ya atatong tanagagik, ipanalo ang manok ng Pinas. Okay, magano. Pati manok na Pinas, wala tayo kalaban tayo. Sa ikwanto ng Ate Amy, ipanalo ang manok ng Pinas. Pero wala katumbukan tumanaya. Sa gabay ito ni ibaga ng Ate Amy, at sa tayo ipanalo ang manok ng Pinas. Timing mat Ate Amy, February 14, agaw na puso. At unya so panawagan to ng Ate Amy. Ipanalo ang manok ng Pinas. Pero atay nununutin yung manok sa nanay. The good senator is speaking literally. Pag sinabing manok, aratay manok yakakanan tayo. Itigil ang pag-import ng mga manok. Sa ikwanto, huwag nating traidorin ang mga poultry farmer. Gas-gas na ang artificial shortage playbook na yan. Kwanto, pati pang tinola, imported na. Ito po yung tanong ni Senator Amy Marcos, kasabay ng panawagan na itigil ang pagmamanipula ng datos hinggil sa umano'y kakulangan ng supply ng manok sa bansa at ang pagmamadaling itulak ang importasyon bilang solusyon ng gobyerno. Ayon sa senadora, mismong datos ng Department of Agriculture o DA ang nagsasabing sapat ang supply ng manok na tatagal hanggang 8 buwan. Batay sa tala noong nakarang buwan ng Disyembre ng nakaraang taon. Huwag nating traidorin ang mga poultry farmer. Giit ito ni Senador Amy. Gas-gas na ang artificial shortage playbook na yan. Kung inyo pong matatandaan, isa po si Ate Amy sa mga mayakda ng Anti-Agricultural Sabotage Act of Republic Act number 12022 na kung saan ito po'y naglalayong parusahan at ipakulong ang mga kriminal na gumagawa ng peking kakulangan sa supply upang bigyang katwiran ang importasyon. Bakit kasi mahilig tayong mag-import? Hindi na lang natin palaguhin yung ating mga produktong agrikultura para hindi tayo nag-i-import. Tulad sa bigas, lagi tayo nag-i-import. Agaw tanatatong tanagagik. Pero tignan nyo, tulungan natin yung mga magsasaka po natin. Iyagol tirara tay dalin. Yan na kanilang sinasaka na nako-convert na into subdivision, commercialization. Kasi dyan panakar na panahon na balang iraratan ang tulay kanan tayo Agaw tanatatong tanagagik. Nitan panimat siya sa ibabagadan natin. Dungal yan. Sa ibabagadan natin, the Philippines is losing an estimated 45 million kilos of fish every year.
that is equivalent to a fully loaded jumbo jet of fish disappearing each day. Si katuya sa resulta na sa may impanaral na saray kabyangan na Marine Advocacy Group Oceana ng Newton ay. Jat sa may findings da ataton tanagagig, there is a severe decline at the fish stocks na Pilipinas driven by factors such as overfishing, yang ni bagsang ni raratay sira-sira dayat at uurulan tilara, gantan. Bagsang ni overfishing, illegal fishing activities, meron pa ba? Yung mga halimbawa, yung bumbong, di ba? Gagamit ng dinamita, karganda di kargadad buti, gantan, sanda sulsalan, ibantag da, at paglinadayat, no simabog, di siyempre umpatoy, iray sira, illegal fishing practices, habitat destruction, sa kayo makakadral na saratay habitat, antoy habitat na sari sira-sira, arame corals, sa kayo makakadral ditan, pollution, gantan, pollution, atan sa illegal fishing, panagbumbong, aratan sa basura, yung ibabantak at saray dayat atatang tanagagik. Insan say sa kayo problema, weak makapoy yung enforcement of fisheries regulations. Weak enforcement, weak enforcement of fisheries regulations. No walay lay, yasabol mangibabaga mangyagagangan, yasabol sa mampaalagay na fish pen dya, sabol so mampaalagay na anto kamanya fishing structure at sayan lugar, at sayan ilog, at sayan dayat, agyo gagawin tasakitan at sara may makakadral, at satan akin makadral. Imagine fish pen alone, mangkargari net usarandan pigay taon, after a while ukalandala may nets agdamat iyagwat antigawon da, pultuton dalaba lamay singer insan dala pulyanan yan nalugup at danom, wab man sa plastic at danom ang gano mang kalukor kitanay at sari ilog yakularay walari fish pen dakil yan naala yung fish net wadtan at dalam, di man pabulukan dala iraraman tinagawa siyempre na pulyot may danom makin plastic kwan nyo pa walay chemicals to raratan agauntan sa kini gagawin tayo tatang tanagagig yung makakadral at sa tay panubungan na saray sira, siyempre atanay so ilog at atong tanagagig intertan niya Diyos na katawan at sikatay namin sa atay diet intertan na Diyos na katawan para sikatay namin init kinargan to'y sira tapin walay panbilayin tayo walay usaran tayo ilaw at niluto tapin unsamit sa panangan nagantan. Pero no aabuso ang timat lang, nasabi-sabi pa naon yung barong iraratan niya grasya na Diyos at sikatayo gantan. Wala ray loy, wala ray regulations, pero ag timot tutumbukan balot. Ag timot tutumbukan balot. Pati arate kawayan, arata na tulos sa watan. Pulyan ang dalabalan watan niya katurok, agda labagutan na tatang tanagagik, makulikuliran mangiturok, agdan tabalot ya bagutan. At makuli kayo mangiturok, antay mo't ko muna, ya bagutan, hanggang ang gapot, tatay na nandala. Makarisgo, makarisgo niya tatang tanagagik. Sa sakit ni feeds, dyan pampapakan tayo na feeds, natitipon na dalom na danom, dalom na ilog, ditan na dalom na ilog, undan, akin ang tumay feeds dyan ibabag na panon,
walay chemical reaction nga nagagawa at ilog gaguntan. Hagan na ani nabalang lararamay arum masira umpati ira talaput epekto na satay feeds. Weak enforcement, makapoy enforcement of fishery regulations. Wala rin arum yung ilog, atabok, nasara tayo fish pens. Kaya anunutan ko may programa ng saman ng dating Governor Amado Espino Jr. Ay intuloy ng dating Governor Pogi. Yalinisan, iratay ilog, yon tanmat so ginawa ng former Mayor Benji sa Planlim ng Saman. Nilinisan, irarati ilog, ng Saman sa chief ni na Department of Agriculture. May opisina na Agriculture, City Agriculture Office, si Madam Molina, ng retirement lang. Si Segan ganun sama ng BSL at sikara, linisan tan, susaray, arati dalom na ilog, anti ginagawa da. Niman, inya agwat da, iraramay nets, at atang tanagagig fish nets, siwad man na intilak. Nasara may mangkung kumpuni, manggagaway fish pen, nasara ilog tayo. Anti, you see that kagagawa tatang tanagagig? Hanggang nani, at itipon lamay nets di man, untapulay ilog, katumi pagkakadulap tila laman. Agauntan. So, so side effects, no man bilang at untan so gagawin tayo, we do not care. Ang tayo kabilangan, ag tayo dan na respeto, so sa environment tayo at atang tanagagig. Sikatutan so epekto na ani, at sikatayo, sa kaskasyan, saray future generations. Tani karaklan panimot at sika tayo, nagkalaro ray sumisigay tayo. They rely on fishing as their primary source of income. Kalamor, sakripisyo daan umbangon iray masaksakbay. Agnibin mo tayo so agaw, wad tanlarag tao, yakwanda, yaman sisigay. Insan, noon sa bitirang kapulang bangat sunarol dan sira, makapakapoy. Paano to may gasolina paano to may puyat damutoy? Yang betul-betul nilik na anda ta siyempre wala rad paglin na dayat nabasa-basa nira You see, imagine their sacrifice also. Insan ang gapoy na ural dan sira, kasira gauntan. Kaya sana mabigyan din ang attention ito ng ating Department of Agriculture na mapangalagaan din yung ating mga ilog, yung ating mga dagat. Ay tanon di, nasabi-sabi, ang gapulay na ural tayon sira. Untole so saray balitan matwa, kaya rin inasaray pakabatan pa imano malalo pa rin saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river
awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tanjad Tayog, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa sari balitan mo to ha. Kaulap kang tabay ni sa lawasin ka araw, lawasin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani.
Alas 9:36 la oras sa atin tanagagik. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Sir Jenny Catalan dyan po sa may Barangay Basing. Magandang umaga po sa inyo at siyempre sa mga single ladies, si Madam Emma Lipio, si Nanay Bihing, Nanay Conjing, Dr. Perla Kagawad Esperanza at si Madam Ja. Good morning. Hontan mat, iray dumarungol tayo ditan at laksab na stasyon. Watan si Rachel Bubis. Nunarasan kayo, gabayo itnoltan punti. Si Katoy, ha? Laan nyo. Watan mat si Rexor Esinar. No manbilang at apaot kila, walay fresh. Yatabol na nyug ditan. Watan mat si Madam Gina Lindianan. Ya walay lakoton kinuler. Insan si Madam Jessa Saragosa Perez. Sana may balot so ilala ko to ya. Ara may siminto kwantura. Di pa pasa kwantura, di pintura kwantura. And hello, good morning sa lahat ng mga empleyado ng Tony's Lumber. Kay Sir Hermin Obando at kay Sir Rostam Mamaril. Yan, sila po yung nag-aasikaso naman ng daloy ng trapiko dito sa ating banda. Magandang umaga po sa inyo, ha? Diyan sa rekaruman din balita informasyon tayo sa yung agaw na Huwebes sa tatong tanagagik ni mabilay ni Manayayay ICI, may Independent Commission for Infrastructure. Napambabalintuagan ko may sakay ICC, Timambalat at Daigman. ICI Manaya. Ay, tulay ang tatakganan to. Okay. Sinimulan na po ng Independent Commission for Infrastructure, meron pa pala ito, ang paglalabas ng mga subpena. Sa mga pangunahing individual sa sinasagawa nilang investigasyon sa mga irregularidad sa flood control projects, lalong-lalo na po sa Nahuan, Oriental, Mindoro. Ito'y kasunod na rin ng mga testimonyang inihayag ni Governor Homerlito Bons Dolor sa Sandigang Bayan. Sa kanyang pahayag, pinagtibay ni Dolor na dumalo bilang testigo ng prosecution na ang 289.5 milyong flood control project sa Nahuan ay ginamitan ng substandard materials at hindi nakaabot sa mga espesifikasyon. Inilarawan niya mga infrastruktura sa Barangay San Andres bilang hindi aktual. Hindi aktual na proyekto kundi pag-aaksaya sa salapi ng taong bayan. Ay bilisan nyo maglabas ng mga subpena. Sino pa ba ang dapat ninyong idawit dyan? Pero ito, development at ating tanagagik. Sina Senador Joel Chis Jinggoy, binago na po ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang draft report kaugnay sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects kung saan hindi na direktang irerekomenda ang pagsasampa ng kasong kriminal laban kina Senators Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at Chis Escudero. At sa halip ay isusulong ang pagsasailalim sa kanila sa preliminary investigation ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Naunang inirekomenda sa lumabas sa draft ng ulat ng komite na sina Escudero, Estrada at Villanueva ay mahaharap sa mga kasong pandarambong, malversation of public funds, direktang panunuhol at iba pang mga kaso dahil sa mga paratang na nakatanggap sila ng mga kickback mula sa mga flood control projects. So hindi na, preliminary investigation na lang. Pero sa Marso o kaya sa Pebrero 25, antiwadlad satay Pebrero 25, nanunutan nyo ang tutay special agawad sa February 25. Atan man, so it's a people power revolution. Nayanuin na ratatan tanagagik, we will be celebrating the 40th anniversary 40 years ago manayan to
may EDSA People Power Revolution. At sa araw na yan, may nagkakasa ulit ng pangatlong parte ng trillion peso march. At ito po'y pangungunahan ng Caritas Philippines, ang social action arm ng CBCP, kasama ang iba't ibang civil society groups tulad ng Trillion Peso March Movement. May mga nakatakdang aktibidad mula Pebrero 22 hanggang 23 na kung saan bago ang pangunahing pagtitipon sa iba't ibang bahagi ng EDSA simula alas 7 ng umaga sa Pebrero 25, gaganapin ang marcha sa People Power Monument sa Quezon City. Pero sa ikwandang, kapulay biskagtutan, kwanda mo alanti. Paano to Meron silang kanya-kanyang interpretasyon ng pananagutan ng mga sangkot sa mga korupsyon. Agaw ng tumang may, sana kung nagkakaisa, bali-bali, mabisbiskag. Sa ikwandaman lanti, sa ipanis, sa tiwalis ting-ting, aga makapanis, no, atak-takatak, pero no pantuto mo, bali-bali, malinis ya tampol. Pero nga po takatak mo lanti, nga po, useless. Oh, by the way, meron pong anunsyo ang ating Pangulo. Ito para sa mga LGU, sa mga lahat ng mga local government units. Pinapaabot po ng Pangulo na sikila, sumakaulay, okay, gabagabay daya sigurado, Mr. President, gabagabay dayan pronouncement you. Akin kwa nyo, sa ibabagatoy atatan tanagagi ka, sa ikwantod saya sugadgan, President Ferdinand Marcos Jr. has reminded officials of local government units, LGUs, to ensure transparency and accountability in procurement as they assume a greater role in building classrooms, which is an initiative that remains under national government oversight. Sa gabay ito ni Bagay at atong tanagagik, ang tuura man ilang man bilang sa sari kakulangan niya classroom sa sari eskwilaan, sagot na ng mga LGU, si Karalay makaulay. Sa ikwanto ng Presidente Marcos ng Karuman, agaw na Miyerkules, pinirmaan to mismo may Memorandum of Agreement, MOA, between the Department of Education, tansay LGUs, tapyan jaruntan, napapulos so construction na sari classrooms nationwide. As part of efforts to address the country's persistent shortage of learning spaces. Tadjad sa ito atatong tanagagik ang gadsaran kapusan, wala ni, dakol ni, so saray daan irang classrooms, wala ri arom unfit la for use. Wala ri arom man kaklase ingon at saray makeshift irang classrooms. Angga po so classroom na kalamor, kanyan, marakap mat so gagamtan. On the other hand, nasayan gan natatong tanagagik. Yasaray LGUs la sumakaulay, at saratan niya classroom sa tatong tanagagik because they know better siguro than the national government. They know better. Pero what nang balot so sa ngayon na Department of Education? Oy, wala ba kayong tiwala sa Department of Education? Mas may tiwala kayo sa mga LGUs? Bakit sa mga LGUs? Bakit mas may tiwala kayo sa mga LGUs? Sa isang Palace press briefing, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer Claire Castro that the President's reminder is intended to prevent irregularities and expedite efforts
to address the classroom shortage through the joint initiative of the Department of Education and LGUs. Binanggit niya ng Pangulo bilang babala sa mga namumuno sa LGU na kahit kayo ay binigyan ng karapatan at binigyan kayo ng budget at kayo yung mayroong say sa procurement or mag-decide sa procurement, hindi ibig sabihin na kayo lang ang maaring tumingin dyan. Kwanto, ha? Si Ren. Ito ay programa ng Department of Education at ng LGU. So, nakatingin pa rin ang Pangulo patungkol dyan. Kaya nga natin nililinis ito para unang-una, kwanto ng Ate Claire, matugunan ang kakulangan sa silid-paaralan at the same time, mapabilis. Kasi sa igatman ng gobyerno at ating tanagagik under this administration is to build around 4,000 new classrooms nationwide. 4,000 classrooms, balon classrooms nationwide. And as of December 2025, sa Pilipinas, mangkakaukulan na 145 units. Imagine, 145,000 units. Anyway, sana inumpisa na ito ng pagkaupo, agauntan. Pero sa ikundaman lang tate, mas bali tarde que nunca. Better late than never. Baka sakaling makahabol pa. Natuon kasi sa mga infra projects, no? Ngayon, sa classroom. Ay, okay. Actually, dagdag ko sa proyekto na gobyerno yan napipirdi. Anunutan ko lalaingan ni ISO. Tayo may paalagay yakin. Housing unit dita nagbinmaluyay. Pigaran unit itan. Yan na pagkumon. Habayag nan wadtan. Akalagay. Ready for occupation la. From what I believe. Ready for occupation. Kasi asumpala construction eh. Once asumpala may construction, ready for occupation na yan, nagauntan. Napipirdi anak at atong tanagagig ditan. Atay housing unit yung palagay da ditan at bali na binmali. Nanunang nanyutan, no nadadala nanyutan, dadalan kayo the highway, paunlad San Carlos, from Caltex, from Caltex, going to San Carlos City, along the way, nanungyutan, payawaitan, ya lugar, because it's near the highway. Very near, actually. Nanungyutan yung housing units ditan. Ya atan impalagitan, nagak na lilingo, nasa may imbanag administrasyon. Abayagla, ya impalagitan at ating tanagagik, ya inunot kumon, at sa raramay, anggapoy abong. Anggapoy pakayari dan mampaalagay na abong. Natan, walay pakatulong lang lamang na sa local government unit, agamtan, si Karalay, walay pundo, so nanpaalagay na housing units para sa rarayan, kabaluyan, yung taga Binmalay, agamtan. Particularly, aramay walad gilig na ilog, taakin tamang papaalagi ire kabkaabungan at gilig na ilog because ang gapi pangipalagyan dan dalinda. So, antigagaon da natan, they make use of this government properties, di man iraman paalagay, man squat at atong tanagagig. Forgive the word, but that's the real, the right word at satan, squatting agauntan. Kasi mampaalagay kay abong at dalin niya mo kayo rin, that is squatting, agantan. So, aman niya housing unit impalagay, tapen walay na panayaman. Naukal iraratan, so waray, manayam at sari gilig na ilog for their own safety and also protection, agantan. Tas siyempre nuling mapuatan sa ilog at mapluso agos na danong ang tinagawa, di iyanor dara may kabkaabungan, nagkalalulan no gawa at kawayan. May numay, yaiyanor, masamay, maplos sa ilog. Natan, akin ta napiper di anak. Anggad natan, agni nauusar, agni na panaayaman. Anto'y makasungag akin. These are government projects
Numan bilang walay arum yan ng palagay, amay ng palagay agtutan personal. Ya kwarta. It's the money of the government. Kwarta na gobyerno at atong tanagagik. Akit agtayo usaron. Akit agtayo panayaman. Ito at sari tutuyo panayaman da. Si katutan subalbalag ya may sakit sari pakakapirdihan na gobyerno. Palagay na proyekto, wala rin infrastructure projects, si palagay, pero after, kaya rin na construction, kaya rin noon tangira, yan nasumpal, so sa may project, agmalam-lamang na usar. Agmalam-lamang na usar. Akin tano, usaran tayo. Regardless of kung sino ang may pakana, regardless of kung kanino administrasyon nag-start yan. Ang ganda nga po yung ating slogan, di ba? Bayan muna, bago sarili. O, ibig sabihin, pagka sinabi mong bayan muna, ay wala yung selfishness in your heart. Because ang dapat muna, the welfare of the umbaloy, agontan. Nasasayangan naklabat lata itong tanagagigta, bali-bali la kumon itan, ya proyekto ng gobyerno, yan yarin pinanabangan la kumon na sari imbalay. Nagkalawal at saramay, ang kapoy kaabunganda. Sumpala kasi, watan na so make use of it, regardless of who started it, wala man yari kakulangan, i-address natin, para hindi naman masayang, yung pera ng taong bayan. Because that's, Dr. Osaran did, magmali a waste of money, agontan. Araratan yung structure at atong tanagagi, wala matjay natan, naririnal ko. Kaptapat dadsyak syudad na dagupan ay, kapigan mo't kuno na sumpaltay City Hall, ya gagawin da, ni nan-startan, datin panahon ni, ng datin Mayor Brian Lim. Asabian na eleksyon, kaya rin na eleksyon, taloy taon, palabas na taloy taon, we are now on the mikapigan taon laya, mikapatla o mikalimalan taon, wagak nalilingo, agauntan. In my computation na tatong talagag, ini 4 taon lang, ganyan ho ba kahaba yung taon na gugugulin sa pagpapatayo ng isang municipal building? Si Katutoy Tupot dahil sa katatong talagag, bakit hindi pa tapos hanggang ngayon? Meron namang nakalaang budget. Hindi ba? Tadyat gobyerno at atong tanagagi, kapag ka naglaan po sila ng pundo, siguradong matatapos yung project agauntan. Hindi naman pwedeng pitsi-pitsi yung budget niya. Dapat kapag ka may projection na yan kapag ka may project sila, ang tadala no, pigari gastusin, kaukulan niya budget, tapen na sumpal, itan na proyekto. Kaya ang tanong nila sa akin ngayon, Sir, kailan ba matatapos yung City Hall ng Dagupan? Sikong itanong nyo sa kanila. Bakit nga ba katagal matapos yan? What is taking you so long? Every year tumataas ang presyo ng mga gamit, presyo ng mga construction materials, agauntan. Kaya sari kontraktor, nung may kakontrata at gobyerno, wala may necessary adjustment yung gagawin da. Ina-adjust po nila yung presyo ng kanilang mga gagastusin para hindi naman sila malugi. Tano agda i-adjustment at atong tanagagik may presyo da. Nasabihan ira na itagay na presyo na sara may construction materials, lugi negosyo. Agauntan. So may konting adjustments, gagawin po nila yon. So pag hindi pa tapos, taon-taon tumataas ang presyo ng mga construction materials, abade, paano tula may budget yainggatar ditan aglaon tubang, gauntan. So, magkakaroon ulit ng panibagong pangitarya na kaaruman niya budget for that. Hindi pa ba sapat yung budget na itintaryada para sa atan sa construction nas kaya infrastructure project?
Ay, agi. Ganito ba yung mga pagsasagawa ng mga projects ng ating gobyerno? Maraming nasasayang actually. Sana mapansin yan ng ating Pangulo. Lalong-lalo na ng ating mga mambabatas. Kasi kung sana very frugal tayo. Very frugal, ha? Tayo may frugal. No kanda dyan Ilocos, wala may di parandalante, forgive, pasensya na kayo sa mga Ilocano, ha. Sabi nila, nasimpit, masimpit at atang tanagagig, frugal, and that is a good trait. Akin ko nyo, siyempre, agka manggagastos, nag mo kaukulan, manggastos kalabat mo kaukulan, mo agantan, so, if only the government is also frugal in spending yung government's money, people's money at atong tanagagig, ay mayam-yaman ko mon sa Pilipinas. Trilyon sa kwarta tayo. Pero saan napupunta yung trilyon na yan? Ay, agi. Beno, kapalimalam niyo oras sa atatong tanagagik ang tabayan ng susunod kagad ang number 1 ikapaborito Joey Baby, ha? So once again, sikaratan susari balitan matwa. Akalo pa kantabi lang ula sa lawas yun kaaro lawas yun kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timo na technical side. Say alunlunog at puso. Nan Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sige po mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, Paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect